Guys, ang biyahe natin na ngayon ay papuntang Cebu para mamili ng mga pyesa, ng mga gamit para sa mga gamit namin nasisira. Tapos talagsarawan may makalag ng Cebu. Pagkatapos naming mamili, bisitahin muna natin yung church ni Senyor Santo Niño, yung Basilica Church. Tapos pag may time pa tayo, bisitahin naman natin yung kay Mama Mary sa Simala. So, samahan nyo lang kami. Padung nako, mawagdang ng kamingaw. Dagdalang ko, duol nako sa inyo ha. Kahit di sa'yo, kung dili ikaw kung uban. Gamay ngantos, duol nako sa inyo ha. Paabot lang gamay sa ako kay dugay ratik kang gustong makita. Kay dili po lalim na maginusara, gimingaw na ko sa imong katawa. Sirag tuyok sa huna-huna, may rapod wa kakapuya. Gamay na lang abot ako, storya lang kung sexo. Andam nga mo hatag, basta sa imo. Mawagdang kaya dito na kami sa unang tindahan na bibila namin ng pizza. Pero wala dire. Bali na po miglaing tindahan. Lil Miggy Man on the way na. Skirt sa kong Yamaha. Sunduon tika, panangin mama. Road trip, isag ang dapita. So guys, kulang among napalitid ng mga pizza. So, bali na po tayong tindahan. So, mo na yung ikaduhang tindahan nga among palitid pizza. Mga pizza, punta, kumpito na ni. Dagdalang ko, duol na ko sa inyo. Di sa'yo, kung dili ikaw kung uban. Gamay ngantos, wala ko sa inyo ha. Gamay na lang pag-antos na to. Gidalian yun na ko biyahe para makita ang usa ka baye. So amang gyapon na kumpleto among palito nun. So bali na po mi sa ikatulong tindahan. Bisagon sa kabisi, makita lang imong easy. Tanang lisod mahimong easy. So muna na yung ikatulong tindahan nga mo ang palitan. Nakapalit namin, di magani kompleto pero napalitan na mo ang mga importante nga palito nun dyan. Like coil na back to back sa speaker coil. Tapos yung mga switch sa power lead. O pwede namin masuroy kaya mga importante nakapalit na. Gamay ngantos, wala ko sa inyo ha. Day, linod anay, bisan pagbiyahing binuntagay. Bisag kapuyon walay mahay, kining tanan para sa imo day. Kabalo na ko kunsa, kalibre nga na aka. Walay makatupong nimo, muna akong gidalian. Kay di so tapos na tayong bumili, tapos na rin tayong kumain. Puntahan naman natin si Senyor Santo Niño. Papunta na kami sa Basilica Church. Kaya dito na tayo sa Basilica. Para po sa mga hindi pa nakapunta, ito po yung simbahan ni Senyor Santo Niño dito sa Cebu. Atong pagbangon o pagmata, katingalahang butang atong makita. Kahayag sa gipuy-an kang kalibutan, gikan sa biglisin sa adlaw sa kalangitan. Angay ka namong pasalamatan,
Hinubdan sa tanan, Dios nga gamhanan, hari ka sa tanan. Santo ninyo ko, o Ginoo ko, sa imong kaluoy gisapnay mo kami. Santo ninyo, o Ginoo ko, sa imong kaluoy mo kinabuhi kami. Human sa kahayag, mipuli ang kangit-ngit, kahayag danag sa mga bituo. Pagkadalay gun gayon sa magbubuhat, kining tanan alang natong iyang mga anak. So tapos na kami pumunta kay Senior Santo Niño, punta na naman kami sa SMC side kasi mayroon din kaming tingnan doon, tapos doon na rin kami magtanghalian. Okay, yan po yung SMC side. Iikot pa yung taxi na sinakyan namin. Papasok to sa sa parking area. Kasi iniwan namin yung sasakyan kasi mahirapan kami sa mga paikot-ikot kasi hindi pa namin masyadong kabisado ng Cebu. So contagious, yeah, baby. Yeah, your love is so contagious, contagious. Yan, dito na tayo sa Simala. Binisita natin si Mama Mary, pero hindi tayo makaakyat sa taas kasi under renovation pa yung area, kaya dito lang kami sa baba sa Nagputanan. So pagkatapos nito pupunta kaming Santander kasi doon kami sasakay ng barko para dapitan kasi pangalawang araw na namin to dito sa Cebu. Kita-kits sa susunod na vlog. Don't forget to like, share, and subscribe Tribune Webby YouTube channel. Thank you.